Hello guys, good morning. Welcome to our channel, Tres Marias Farmers. So guys, ngayong maaga po kami gumising para magtatanim kami ng mani. Ito yung papa ko na nag-aararo, naglilinya para pagtaniman namin ng mani. Ito po yung mani na aming itatanim. Binabad namin para mabilis lang siyang tumubo. So ito guys, panoorin nyo. Tara, magtanim tayo. Unang gagawin natin, ililinyan natin yung mani. Tapos tatakpan ng paa. Hindi masyadong marami para bumuhay. Mga 2 days or 3 days, ito ay buhay na. Itim na kami nito ng bonggang-bongga. Dati nang maitim, at lalo kami itim. So dahil gayong pandemic, kailangan namin magawa ng paraan na kami ay mabuhay. Magagawa ng paraan para mayroong pagkakitaan. Dito po, magtatanim kami ng mani. Para pag nagkaroon na ng laman, ay meron na kami maibinta. Ang kilo ng mani ngayon ay nasa 80 pesos. Kaya siya, ganyan siya guys, oh. Nakikitanim din ang aming manok. Tingnan nyo. Nakikitanim din. Mamaya niyan, kakainin niya yung mga ano siya guys, oh. Kailangan agahan namin ang pagtatanim para hindi kami abutin ang init ng araw. Nakakapagod ang buhay guys sa probinsya, pero okay naman. Kasi nasa bayan tayo nakatira, wala tayong trabaho, nangungupahan pa, mas lalong mahirap ang buhay. Kaya dito, masipag ka lang, meron kang makakain, meron kang palay, meron kang niyog, gawing kuprahan, meron kang lupa na magpagtataniman, mabubuhay ka basta ikaw ang masipag. At merong puhunan sa mga fertilizer. Yan po, kalabaw ko yan. Naipundar ko yun nung mga panahon ako ay nagtatrabaho pa. Guys, tapos na kami magtanim ng mani. Ito na oh. Medyo malawak din naman siya. Tinapos namin ng mga alas 4 kasi ang init kanina. Kaya ayun, tapos na. Last na yan oh. So ngayon guys, ito na nga yung aming itinanim na mani. Ito na siya after 15 days. Maganda na yung tubo niya. Hihintayin naman natin ngayon siya sa pag-harvest time na. Papakita namin sa inyo guys pag nag-harvest na kami. Medyo malawak din to guys.